and privilege for any man to appear before this august body Kung ito ang ikakamatay ng maliit ninyong lingkod at alipin na si Magsaysay, hindi baling mamatay ako dito sa panahon na ito. Mapakita ko lamang sa inyo! Maipakita ko lamang sa inyo na kayo ay mahal sa amin sapagkat kaming lahat ay inyo. Kami ay nagsusweldo dito dahil sa kami ay alipin ninyo, hindi upang magpasarap at magpayaman sa gobyernong ito.